Alamin natin kung ano na nga ba ang mahakbang na ginagawa ng ating pamahalaan. Makakasama natin mula sa Department of Health. Let's welcome ASEC Maria Rosario Vergeire. Magandang araw po. Magandang araw. Okay ma'am, recently po nabanggit ng World Health Organization na itong coronavirus disease ang siyang public enemy number 1. Bakit po naging ganito ng statement ng WHO? Ang statement ng WHO na public enemy number 1 is stemming from the fact na nakikita natin kung paano kumakalat ang sakit na ito sa buong mundo. And they have even described this as parang it's a very grave threat to humanity. So ibig sabihin, malaki ang posibilidad na makakaapekto ito sa maraming tao sa buong mundo. That's why sinasabi nila public enemy number 1 para pag-igtingin ng bawat bansa ang kanilang mga aksyon, ang kanilang response para labanan ang pagkalat ng sakit na ito. ASEC, for the past weeks, nasa center ng limelight, syempre ang China, kung saan ngayon naging epicenter mismo nitong virus na to. Do you have information kung kamusta na po yung pag-handle nila dito sa virus na to? Well, they are trying to contain the spread of this virus. Sila ay gumagawa ng lubos na makakaya ng kanilang gobyerno para hindi pa kumalat ng husto sa buong bansa ng China at makaapekto sa maraming mga populasyon nila itong pagkalat ng virus na tinatawag nating COVID-19. Okay. ASEC, may mga comparisons din na lumabas from as to SARS, as to MERS-CoV, pero dito sa specific virus na to, sinasabi nila, itong fatality rate daw, hindi naman daw ganun kataas, sa 2% lang. Do you have changes so far? Tumaas ba to or nasa 2% pa rin siya at the moment? If you try to look at the figures and the trends since it started, makikita natin na nag-a-average lang siya ng mga 2 to 3%. Hindi pa nga umaabot ng 3% actually. So, hindi natin masasabi na siya ay highly fatal. Ikukumpara mo sa SARS na dati, nung nangyari yan between 2002 to 2003, ang case fatality rate ng SARS was 10%. Okay, so hindi natin masasabi ngayon na highly fatal itong sakit na to. Ngunit, of course, nandun pa rin yung ating precaution na it can develop into a severe disease. From your end, ma'am, from the industry po mismo, what's causing the panic right now? Kung 2% lang naman pala siya compared to 10% of SARS and other diseases, bakit parang lahat ng mga industries ngayon, iba't ibang sectors, ay talagang on panic? Sa tingin namin, at sa pananaw din na madami, kaya nagpapanik ang mga tao, unang-una sa lahat, dahil wala pa tayong masyadong alam sa virus na ito. Tinawag nga siyang novel because bagong strain siya, ibig sabihin, hindi pa kahit kailanman nangyayari sa tao na magkaroon ng ganito, na matransmit sa tao. Ngayon lang. So, ibig sabihin, when it's novel, it's a new strain, wala pa tayong mga ebidensya na nakakalap at nandyan para ma-address natin siya ng specific, mabigyan natin ng specific response. Lahat ng mga ginagawa natin ngayon ay all geared towards precaution, prevention. Hindi natin matukoy mismo ito ba ay may gamot, ito ba ay may bakuna, hindi natin matukoy mismo saan nakukuha talaga itong sakit na ito, hindi natin matukoy mismo kung ano ang infectivity rate nito because as I've said, it's still new to everybody. That's why people are panicking. People are searching for answers. And I think that's one of the reasons, major reasons why people are panicking. ASEC, you emphasize na uncertain pa rin kung saan yung pinanggalingan ng virus, though may mga studies or at least articles on social media spreading na nanggaling daw ito sa isang specific animal. Can we confirm this, ma'am? Yes, when all of this started, from the country that it originated from, ang unang haka-haka or unang mga obserbasyon actually, ay nanggaling ito sa mga hayop, exotic animals, doon sa lugar na iyon. Ngunit pagkatapos ng mga ilang araw o mga linggo, ay napakita na nagkaroon na rin ng human-to-human transmission. So ngayon, pinag-aaralan pang maigi ng eksperto kung talagang saan nanggaling ang sakit, paano ito na ikakalat, at ano ang infectivity rate nga ng sakit na ito. ASEC, usually ano yung timeline na karaniwang sinusunod ng industry mismo para malaman natin yung information about a certain virus? Well, it's not going to be a short time. Matagal na pagsusuri, matagal na pag-aaral. Unang-una, tinitignan nila lahat ng experiences ng mga nagkakasakit sa buong mundo. Titignan nila yan, titignan din nila yung sa mga patterns ng pagkakasakit, epidemiology and all. So, hindi natin masasabi sa ngayon kung hanggang kailan nila pag-aaralan. But definitely, sana, hopefully pala, bago matapos ang taon ay may mga sagot na tayo dito sa mga katanungan natin. Still on social media, ASEC, may mga kumalat din na yung transmission naman daw na baka airborne na raw siya. Ano ang take ng DOH and WHO po?
Well, World Health Organization said, I think yesterday, na wala pa tayong definite na answer kung talagang airborne siya. No? Wala tayong ebidensya pa para makapagsuporta na masasabi nating airborne na ililipat ang sakit na ito. Ang alam lang natin ngayon, it is spread directly through close contact and it might be through droplet infection. Okay. Now, ma'am, let's focus on the monitoring efforts of DOH pagdating dito sa mga patients under investigation. Kamusta na po yung bilang natin, ma'am? Ang ating cumulative total since we started monitoring in January is already 441. Out of these 441, 208 were already discharged from the hospital. So we have 230 left patients under investigation who are currently admitted. Okay. Ma'am, napapansin natin dun sa trend na umaangat yung PUIs, pero yun nga, gumagaling naman agad. May naitulong ba agad itong travel ban na ginawa ng ating pamahalaan para makontrol ito? Malaking tulong naman. Ang unang-unang objective naman talaga nung ginawa natin yung mga restrictions sa traveling na ganyan ay para ma-contain natin dito sa ating bansa. At wala na iba pang pumasok na pwede makapanghawa. So malaking bagay yung nagkaroon tayo ng mga travel restrictions. ASEC, nagkaroon din tayo ng datos at bilang na nagkaroon tayo ng confirmed na nagkaroon itong COVID-19. Kamusta na po yung kalagayan? Yung kalagayan nung unang-unang na-confirm, the very first positive case of nCoV or COVID-19 here in the Philippines, siya ay na-discharge na sa ospital last Saturday. And siya ay, nung dinischarge siya, negative na ang kanyang mga resulta 2 beses within 48 hours apart. At saka wala na siya mga simptomas. So she has been able to resolve. The symptoms have already resolved when she was discharged. Okay. Asek, before we take a short break, nabanggit nga natin kanina na kaya novel coronavirus yung tawag sa kanya before kasi bago pa lang siya. Now we have a new name for this and it's COVID-19. Usually, anong process and the process na pinagdadaanan para lagyan ng pangalan yung isang virus? World Health Organization has, they convened their experts, they discuss about it. And one of the reasons that they gave why they changed the name was because they wouldn't want it to be related or, confused with other diseases. And when you say nCoV, it still is part of the family of coronaviruses. So they decided on having, and the nCoV kasi meron siyang ARD sa dulo. So it's 2019 nCoV ARD. That was the first name. So sabi nila, meron pa ring mga ibang sakit na pareho nito at maraming mga sakit na nagmimimik ng acute respiratory disease. So sabi nila, palitan natin and they changed it to COVID-19. Okay. Thank you so much, ma'am. We'll just have a short break. Marami pa po tayong pag-uusapan. Lahat ng sa pagbabalik ng Alerto, the COVID-19 Special. At nagbabalik po ang Alerto, kasama pa rin natin mula sa Department of Health. Walang iba kundi si ASEC Maria Rosario Vergeire. Magandang araw po uli, ma'am. Yes, good afternoon. ASEC, isa po sa mga lumabas ng usapin dito sa naganap na Senate hearing kasama ng DOH, itong contact tracing. Kamusta na po yung lagay ng contact tracing natin sa lahat ng mga flights na minomonitor po natin? So sa 3 kaso natin na nagpositibo, we were able to do contact tracing already. Although there has been a portion of this traced or the identified contacts na hindi na namin talaga nakausap. Sa kadahilanan, marami kaming nakita ng mga reasons kung bakit hindi sila makontak. Unang-una, yung mga binigay nilang detalye dun sa kanilang mga listahan sa airlines ay hindi tugma or hindi accurate. May mga telepono na tinatawagan, pag tinawagan mo, out of service na. Meron naman mga telepono, kulang ng 1 numero, kulang ng 2 numero. So maraming mga naging issues patungkol dito sa mga listahan at mga detalye na naibigay ng mga pasahero. Ngunit sa kabuuan, masasabi natin na itong contact tracing naman ay naabot natin sa abot ng ating makakaya. Halos lahat naman ng mga pasahero na nakasama o kaya ay nakasalamuhan ng ating 3 positive cases dito sa Pilipinas. Even the hotel staff na pinapuntahan nila, hospital staff, or even the tricycle drivers kasi meron tayong isang positive na sumakay pa siya ng tricycle para makarating sa isang lugar. Napuntahan natin lahat yan, they were all advised and they were all assessed.
So this is siguro a reminder for all passengers na kailangan factual yung mga nilalagay nilang details dun sa mga travel documents. Tama ka dyan. Ibibigay sa flights. Tama ka dyan. Dahil napaka-importante. Kasi once you have this kind of situation, everybody has to be traceable. Yeah. Hindi pwedeng hindi natin sila matitrace kasi maaaring sila yung nakakuha ng sakit at nakakapanghawa sa iba. Actually, doon ko rin na-realize, ma'am, na yun pala yung essence. Kaya kailangan ilagay mo kung sang hotel ka or address doon sa pupunta mo. Yes. Okay. Ma'am, you mentioned about the whole of government approach. Paano po natin nako-control because of this kind of approach? Ang ginawa namin para mas mapag-igting natin ang response natin, ang pumunta kami sa structure ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Itong NDRRMC natin, mas malawakan ang membership nito sa ating mga ahensya. They actually have 14 members, no? At meron pa silang mga iba pang mga miyembro na pwedeng maging resource persons. So what we did, the Interagency Task Force has requested from NDRRMC that we use the structure of NDRRMC for this time being, for this response, so that we can have a more expansive response, lahat ng ahensya maaring tumulong. Okay. So, may efforts ng government natin, nag-repatriate na tayo ng mga kababayan natin from Wuhan mismo. Ano po yung naging proseso natin dito? May team tayong pinapunta doon, and then what was the process pagdating doon? Okay. So, meron tayong, katulad nga ng sabi natin, hindi lang to DOH, no? We have worked with the other agencies through the Interagency Task Force para makapag-repatriate tayo. So, nagbuo tayo ng repatriation team kung saan meron tayong mga doktor at nurses ng DOH, meron din tayong mga tao ng Department of Foreign Affairs na they went there ahead of the repatriation team to coordinate with the Chinese officials, prepare documents, and to pre-brief, no, the people who are going to be repatriated. Kapag dating ng ating mga teams natin doon sa lugar, no, doon sa Wuhan, they were all assessed. Okay? Clinically assessed. Lahat ng may simptomas, hindi pwedeng sumama. Kailangan maiwan doon sa Wuhan. Yung mga walang simptomas, sila ang sumakay doon sa eroplano. And there were 30 of them. Okay? So, doon sa eroplano, meron tayong 6 na airline crew na kasama nung ating mga repatriates, plus yung ating 5 repatriation team, plus the 2 DFA staff who went there ahead. They went back here, nag-disembark sila dun sa ating airport sa Clark, and then they were brought through a vehicle papunta doon sa ating New Clark City. At ngayon, naka-quarantine sila. Okay. Ma'am, one clarification is, hindi pa siya mandatory repatriation. When you say it's mandatory, lahat yan, no? Walang hihindi. Okay. This is actually voluntary because according to our reports, we have more than the 30 who are stationed there in Wuhan and even the whole Hubei province. These are the people who have signified their intention to go home. Okay. Nabanggit nyo rin po, ma'am, na may mga magsistay muna if ever lang na meron silang symptoms. So, yung under the monitoring of China pa rin po ba yun? Yes, they were endorsed and they were also advised. Okay. Now, they flew back here in the Philippines, the 30 repatriates. And then pagdating po nila, may facilities po tayo dito sa Clark. Kamusta po yung preparations dun sa facilities po? Okay, actually, una, hindi masyado naging challenge because we already have a prepared facility. Yung Athletes Village natin na ginamit nung recent na games dito na ginawa sa bansa noong November and December. So meron tayong mga kwarto doon. Lahat ng repatriates have their own room. They have to stay there in isolation. They are provided with all the things that they need. There is a monitoring team who monitors them twice a day. If ever any of them would develop symptoms. We have a referral hospital also which is just nearby. Kung sakaling merong magde-develop ng simptomas, sila ay immediately na itatransfer dun sa hospital na yun. ASEC, initially, there was opposition dun sa mga locals na nakatira sa may Capas, Tarlac. Paano po nyo hinandle ito ng DOH? Okay, kinausap namin actually through the IATF again, ang DILG, para matulungan tayo, no, na medyo ma-assure natin yung ating community doon na hindi kayo maaabot. Unang-una, ang sabi nga natin, this is through droplet infection, through close contact. Ang sinasabi ng mga eksperto, yung layo na 3 feet actually, yun na yung longest, no, na matatravel ng virus. Yun yung sinasabi sa ngayon base on observation. So kung sakali, yung New Clark City ay napakalayo sa mga community doon. So yun yung ipinaliwanag sa kanila and eventually there was disagreement already.
ASEC, there's currently a travel ban from people traveling from China, Hong Kong, Macau, and even Taiwan right now. So, would there be any chances na palawigin din natin yung repatriation efforts ng Pilipinas from these areas? Meron na tayong mga tinitignan, no, na mga binabalak. Of course, katulad ng sinasabi ng Presidente, hindi ko kayo iiwanan. Yun ang sabi niya sa lahat ng nasa ibang bansa na mga kababayan natin. So titignan natin yan, susuriin, pag-aaralan kung ano ang maari nating gawin para sa mga kababayan natin, lalong-lalo na dun sa mga lugar na medyo humihingi na sila ng tulong at hindi na ang spread ng disease ay medyo mabilis na. Okay, ito ASEC, medyo tricky question siya, pero ang tanong din ng ibang mga kababayan natin, hanggang kailan kaya itong siguro yung panganib na dala nitong COVID-19, and may timeline ba kaya tayo masusundan or talagang gagawa lang tayo ng paraan na pigilan lang? Walang makakapagsabi niyan sa ngayon. Ano? Katulad nga ng sabi ko sa iyo kanina, wala tayong definite answers to anything that we are asking for right now. Because as I've said, it's novel, it's new. Everything is being studied, lahat pinag-aaralan. Even the pattern of the disease, pinag-aaralan yan. Kung kailan ka matatapos, kung kailan magpipik ang sakit. Maraming mga haka-haka sa ngayon ang lumalabas sa social media, sa dyaryo, sinasabi matatapos na ng April, magpipik ng ganitong time. Mamamatay ba raw yung virus sa summer? Yan din ang isang question, no? That's aside from what you are asking me. But for now, I tell you, nothing is definite. We cannot forecast, we cannot plan, we cannot even say na it's going to stop by tomorrow. Walang makakapagsabi sa ngayon. Yung kung namamatay siya sa init ng araw, marami ring lumalabas, di ba? Sabi nila, summer will do good for us. Wala pa ring enough evidence to say now that the virus thrives in cold areas or even dies in hot areas. Wala tayong masasabi sa ngayon tungkol dyan. Okay, ASEC, on the last note, siguro message of assurance po sa mga viewers natin that the DOH is really doing everything para makakontrol po ito. Yes, thank you. Para po sa lahat ng kababayan natin, gusto lang ho natin ipaalala, no, na unang-unang lagi natin tatandaan, let us remain to be vigilant, wag ho tayo magpapanik. Ang atin po lang kailangan gawin ay ang mga universal precautions na araw-araw po ay binabanggit namin sa inyong lahat. Napaka-importante na mag-ugas lagi ng kamay, soap and water, especially kapag nakakahawak po kayo ng mga objects na madalas mahawakan ng ibang tao. Pangalawa, please practice cough etiquette. Kapag kayo po ay nauubo, gumamit po ng panyo, ng tissue. Kung wala po talaga nun, gamitin ang elbow nyo, yung crook ng elbow nyo para kayo ay makaubo. Pangatlo, keep yourselves healthy. Adopt healthy lifestyle, matulog na maaga, kumain ng masustansya para po hindi po tayo dapuan ng sakit. At pang-apat, gusto ko pong sabihin sa inyo na ang paggamit po ng mask, hindi pa ho recommended sa ngayon para sa ating mga kababayan. Gagamitin lang po natin ang mask kapag tayo ay may sakit, may lagnat, may ubo, may sipon, gumamit na ho tayo ng mask para hindi makapanghawa. At ang gumagamit din po ng mga mask ay ang ating mga healthcare workers. Yun po mga nagtatrabaho sa ospital, nag-aalaga sa ating mga may sakit. Liban dyan, i-recommend lang ho namin na mag-mask kayo kung talagang pupunta kayo sa overly crowded areas. Pero yung mga normal na pang-araw-araw po natin, naglalakad lang tayo papuntang tindahan, hindi po natin kailangan mag-mask. Makatulong ho sana tayo para hindi mag-spread ang panic, ang fear sa mga tao. Please stop to spread fake news. Lagi nyo pong tatandaan, the official source of information is only DOH. You can get it from our websites, you can call our hotlines at doon nyo makukuha lahat ng impormasyon na kailangan nyo malaman.